double foul and yung unsportsmanlike foul. So we have to be able to keep our emotions in check. Yes, Coach Pete. Sana sa nangyari din is madala ng Team Magaraw yung momentum ngayon. Kasi yung advantage nasa side nila. Yes. Tong magandang opportunity to na mag-spark ng Uy, partner! May nakita ako, isang dating magaling ang player din to dati sa UNC and I think sila yung susunod na maglalaro. Yes. So you have to watch out for our mystery player from Team Minalabax. And back to the ball game, si Santa Maria, binigay kay Relucio. Relucio, nothing but the air, rebound by Estopase. Estopase looking for a teammate. Naghanap, nagdouble. Ang ganda ng pasa kay Taugan. Taugan, everything but the shot. Yun yung nakakapaghinayang ng mga tira, Coach Pete. Oh, alam mo, isusubo mo na lang. Yes. Biglang namintis pa. So, ang ganda ng effort. Sayang lang at hindi nakapag-convert. Okay? So, right now, it's a number 45, si Hinan. Ngayon, si Relucio. Oh, sorry. It's Kobe Bryant. Ayun na nga, Coach Pete. Pabuleo. Ayun na nga, Coach Pete, yung hinihintay natin kanina, yung makita yung almost full potential nitong Kobe Bryant na to ng Kamaligan. Oo. So, kanina, because maganda yung pinapakita ni Ignacio. So Ignacio was given the chance para mag-shine. But right now, 'di ba? Binigay naman kay Pableo and hindi naman binibigo ni Pableo ang kanyang coach. Okay, so right now we are going back to one of our courtside reporters, si Cassandra Seton with the coach of Magaraw. So Cassandra, take it away. Thank you, Coach Peter and Coach John. Ngayon makakasama at makakausap natin ang assistant coach ng Team Magaraw, Coach Mark. Coach, magandang umaga po. Coach Mike, Coach, magandang umaga po. Kumusta po kayo? Yes po, based sa performance ng Team Magaraw ngayong match, ano po ba sa tingin nyo ang kailangan nilang i-improve at palakasin pa? Anyway, good morning. Thank you very much sa opportunity na makapag-share kami ng aming nararamdaman. Sa ngayon, medyo ahead ng 30 points ang opponent, Kamaligan. So, malaking opportunity to in terms sa sa inbound plays, sa defensive plays, almost overall kailangan naming mag-improve and mag-bounce back by next game. Yes, Coach, we are currently live po. May gusto ka po bang batiin o pasalamatan? Of course, si Mayor namin sa Magaraw, Mayor UP Senyar, and yung kasama niya sa LGU, and sa lahat ng mga taga Magaraw, Hilot Magaraw. Hindi pa tapos ang laban. Pwede pang bawiin. Ayan, thank you, Coach. Ayan, thank you very much, Coach. That's the recent update from the court side. Back to you, Coach Peter and Coach John. Thank you very much, Cassandra, and sa assistant coach ng Magaraw, Coach Mike. Yes, hindi pa tapos ang laban. Pwede pang bumawi, but yun na nga, kailangan nila mag-double, triple time para makahabol dito sa larong ito. And a test to pass with the ball to Taugan. Taugan. Binigay kay number 12, si Importante. Wala. Kobe with the ball. Kobe, ang ganda ng hulog. 2 points for Alipante. And hindi pa rin, Coach, tumitigil yung depensa ng Kamaligan. Totoo yan, Coach Pete. Kasi nakita na natin ngayon yung number 24, which is ito na nga yung Kobe. Siya yung tumatakbo. Rebound niya, tumatakbo siya. Ngayon, ginagawa niya na yung diko yung sarili niya. Nag-drop pass na siya ngayon kay Alipante. That's why naka 2 points na naman sila. Easy 2 points. Yes, Coach. And gusto ko yung mindset na pinapakita nitong Kamaligan na kahit they are up by
'di ba? Lagpas kalahati ng score ng Magaraw, diretso pa rin yung diretso pa rin yung laro nila, nandun pa rin yung focus, nandun Yes. pa rin yung higos. Totoo yan. Para ma-maintain din yung yung momentum and at the same time, madala din nila for the next game. Yes, kasi hindi lang naman ito yung pinaghahandaan ng bawat team. So you have to get anything or everything from one game para ikarga mo siya for your next game. So itong ginagawa ng Kamaligan ngayon is just setting the tone for sino ba talaga itong team Kamaligan. And kung sino man yung mga makakalaban nila sa sunod, this is what we can do. Yes. Yes, Coach Pete, tama ka doon. I think ang kinukuha nilang ng team Kamaligan ngayon is yung chemistry nila as a team. Which is yung magandang nangyayari. Parang yung comfortability to each other, yun yung magandang nangyayari ngayon sa team Kamaligan. Yes, so but ito kasing Magaraw, this is their first game. So pwede natin sabihin na hindi pa talaga nila nakukuha yung yung rotation nila, yung comfortability nila sa court. Hopefully, makapag-adjust agad sila within the game para sa mga susunod na laro, it's going to be their potentials na mailalabas nila. Yes, tinatawag nga natin tong if sa kanila is yung first game jitters. Oo. Ayo with an offensive rebound, 'di ba? Isa sa mga smallest guy in the court with an offensive rebound. Hinan 2 points. Okay. So, 'yun. Naka full court press pa rin Full court yung pa rin. team Kamaligan. Binigay kay Taogan. Taogan, muntik nang mabitawan at nabitawan na nga. Eto, counter-attack ang 3 versus Kamaligan. 1. Binigay sa corner. Kobe! Boom! Bam! Pableo with that 3. Mukhang nagpapakilala na yung Pobleo ngayon sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. Yes, coach. So, you better watch out pagdating dito kay Pableo. Hindi lang sa loob, pati sa labas. Bumibitaw. And talagang Nagre-rebound para. nagre-rebound pa. And ito pa, pinag-isipan, tumira. Kaboom! Kobe! Talagang nagpapakilala na nga to Coach Pete. Oo, so makikita natin si Ayo naman, ako naman. Kaso wala, Bautista with the rebound. Ayun yung double team, turnover. Ayo, fakes. Ayo, binigay sa ilalim. There is such thing as overpassing, coach. Diba? Yes, Coach Pete. So, may timeout tayo from Team Magaraw. Sabi nga ni Coach Mike, hilot Magaraw. So, kailangan nilang hilutin kung ano man ang hindi maayos sa system nila ngayon at kailangan nilang hilutin yung mga dapat nilang i-improve. But sa nakikita natin from our players sa Magaraw, alam natin na they are capable of doing that. Yes, Coach Pete. Siguro, kailangan nila mag-double time talaga sa depensa. Oo. Yun yung mas tuunan nila ng pansin at the same time, it's how they will break the full court man-to-man defense ng Kamaligan ngayon. Yes. So, kailangan, ang nangyayari kasi, after nilang nabe-break yung yung press ng Kamaligan, minamadali nila ngayon yung pag-execute nila. 'Di ba? Parang nakita nila ay libre na. Yung Yes. pala ang ganda ng recovery. So, hindi tuloy nila na shoot ng maayos. So, kailangan maging patient pa rin sila all throughout. Patient sa pagbaba, patient pa rin sa pag-execute kasi you still have time para mag-demote. Yes, totoo yan, Coach Pete. They need to be composed. Kasi third quarter pa naman, they still have 1 quarter. At least, minute by minute, mahati nila. Makakontribute sila para at least mababa nila sa single digit. Yes, hopefully makababa nga tong depensa. But right now, we will go to one of our courtside reporters, Carmela with the coach of Kamaligan. Carmela, pasok. Kasama na nga natin ngayon ang assistant coach ng Team Kamaligan, walang iba kundi si Coach Baste Sevillo. So Coach, good morning po. Good morning. So Coach,
Ano po ba yung naging strategy nyo or yung naging sekreto at na-maintain nyo po yung gantong lead in this game even wala po ang inyong head coach na si Coach Ayo? Actually, yung kailangan lang namin doon yung i-maintain yung mahigpit na depensa. Yun lang naman talaga yung namin game plan namin depensa. Then yung game plan namin sa offense, lalabas na lang yun pag maganda yung namin, pinakitang depensa. And okay naman kahit wala si Coach Ayo before the game. Na-practice naman kami, nabigay na siya ng instruction kasi alam niyang off siya sa out siya sa laro. Okay, Coach, thank you po. At meron po ba kayong gustong pasalamatan o gustong batiin? Gusto ko lang pasalamatan yung LGU Kamaligan sa full support na binibigay sa team, especially kay Mayor Jano Bardalosa. Thank you po, Coach, at good luck po sa laro nyo ngayong araw. At balik po sa inyo, Coach John Paul and Coach Peter. Okay, thank you very much, Carmela. So, kasabi nga ni Coach Justin, it's their preparation on the defensive side. Kasi doon magge-generate ng offense, doon magge-generate ng break, doon sila makakakuha ng opportunities into scoring. Kasi pangit naman talaga, Coach, kung makikipagpalitan ka ng shoot sa kalaban. So, you have to make stops. And Canosa, ang lason ng Kamaligan. 3 points! Nakadalawa na tong convert sa 3 points, Coach Pete. Pero hindi pa ito tapos. Hindi pa. Third quarter pa lang. May isang quarter pa tayo. Ayan, binigay kay Canosa. Binalik. Relucio, naghahanap. Binigay Kobe. No, it's not this time. Remolyo, binigay kay Peñas. 2-on-3. Disadvantage. Hinatak ang bola. Binigay kay Remolyo. Importante. But there's a foul. Holding foul. Holding foul yung tinawag. After kasi tumira siya, he's looking for the offensive rebound. Since malaki sa kanya, hinawakan niya. Oo, so nagulat siya. Eto na, si Kobe Pableo. Kobe. Kasi pangalan pala, Coach. Kobe Bryant Pableo. So, kung ikaw ba naman pangalanan ng Kobe Bryant, dapat talaga galingan mo yung paglalaro mo. Kasi Kobe Bryant yan Yes, ang Mamba mentality. Yun nga yung sinasabi natin. Kumbaga, kapag naglaro ka, sobra pa sa 100%. Yan yung mentality. So, pinakita niya ngayong quarter na to, yung Mamba mentality niya with the 3-point shots, with the inside shots, and the free throw shots, rebounds, everything. Fast break. Rebound by Soriano. Spin move. I'm sorry, it's Bautista. Spin move. Wala. Nako, rebound ng muka. I think ito na yung nangyayaring problema ngayon sa Team Magaraw, Coach Pete. They keep on pushing the ball going inside the basket. Which is malalaki yung nasa loob, yung mga backcourt defensive player nila. Nawawalan sila ngayon ng threat sa labas. Oo, Coach. So, kailangan talagang i-explore nila kasi right now talaga, pag pinasok nila yung bola sa loob, makikita nila walls of defenders. Kasi ang lalaki nitong mga front court ng Team Kamaligan. So, they really have to make something of their shooters na rin. O kahit hindi man 3 points, tumira sila sa perimeter para lang medyo lumuwag yung paint. Kasi pag pumapasok yung tira nila sa labas, kailangan mong humabol at mag-close out nitong mga kalaban. Yun sana dapat na mangyari kasi masyado nang congested sa loob So, kailangan nila gumawa ng strategies kung paano nila makikick out yung bola. At least, masimulan lang doon. I think baka magbago yung momentum or magbago yung mangyari sa loob when it comes to offense sa kanila. Yes, Coach. Kasi right now, with the start of the fourth quarter, it's 88-38. 50 na po. Parang yung baong ko lang nung elementary ako. Yun nga, lumobo na talaga ng lumobo. Na talaga. Ayun na naman. So, hopefully, itong
makapag-finish strong yung both teams. Like itong si Kamaligan, alam ko may paghahandaan tong kalaban after this game. So perennial team din yung mga kalaban nila. And right now itong Kamaligan, after 3 quarters, si Pableo, nagkaroon siya ng 19 points and 10 rebounds. Double-double na kagad siya. And si Peñas, nakita natin, tumira ng 3. Pasok. And yung hustle niya naman, pinapakita niya. Si Ignacio, yung pa rin, 18 points. Though hindi siya masyado ginamit nung third quarter, pero ayun, nakapag-set na siya ng mark niya dito sa sa laro na to. Ayun, another rebound na naman from Ignacio. Itong Ignacio, Coach Pete, kung ano lang role sa kanya, yun lang yung ginagawa niya. Kaya Yes. nagiging effective siya eh. Yes. Kumbaga, hindi siya preoccupied sa ginagawa niya. Coach, na-accept niya yung role na binigay sa kanya and yun lang talaga yung ginagawa niya. Very effective siya sa nangyayari. And ngayon, tumatakbo na naman. Pull up 3 for Ayo, no good. Antigua, rebound. It's Tolentino with a rebound. Ito, mahirap tong nasa loob na players ng Kamaligan kasi puro halos mga 6-footer to. Antigua, Tolentino, Yes. Ignacio, and Rotzen. Okay, Adolfo. Adolfo ba? Adolfo with that shot. Tolentino. So kung makikita mo dito, Coach Pete, itong Joshua Ayo lang ang point guard. So ito lang yung maliit dito ngayon sa Team Kamaligan. All bigs. Pero itong bigs lineup na to, Oo, kaya kayang tumakbo. Yes. And fast break, hard foul. May tinawag si ref. I think it's an unsportsman-like foul na itatawag ngayon dito kay Mr. Rombaon. Yes, tingnan natin kung ano yung talagang desisyon ng referees. But I think after kasi nung foul, hinila niya pa yung kamay pababa eh. Hinawakan niya pa. Kasi like that, pag going up ka na, di ba? Kailangan mo rin kasing isipin kung ano yung pwedeng mangyari dun sa sa ifa-foul mo, Yes. dun sa sarili mo. Kasi you have to take care of each other kasi pare-parehas naman kayong players dyan. Ayaw naman natin na may masaktan dyan or may ma-injure dyan. So because of the spur of the moment, medyo nagiging hard foul. But I don't think na meron silang intention to really injure. Yes. Hindi yan sa atin dito sa Ako Bicol. Yes. Yun nga, sabi mo nga, Coach Pete, sa mga ganyan is kailangan din talaga nating iwasan yung mga ganyan kasi dyan din nagsisimula minsan yung kaguluhan sa loob ng court. Siyempre, pag nakita din ng mga teammates nila yan, I think mabubuhay yung eagerness nila to help their teammates. Pero yun nga yung nangyayari, imbis tulungan nila, namamali tuloy ngayon. Kasi yung Yes. tulong na gustong mangyari is away na yung gusto nung mangyari. And again, it's something that we dito sa Ako Bicol is really focusing on na hindi dapat mangyari yon during our games. Makikita natin, nagkakaroon tayo ng huddles before the game Yes. wherein yung referees and officials are talking to the coaches and captains to remind them of the sportsmanship na kailangan natin ipakita dito. Di ba? So, hindi dapat mangyari yung ganun. Yes, because yun nga, naka-live din tayo. So maraming nanonood talaga sa atin, lalo na yung mga bata. I think one of the gustong mangyari ng Ako Bicol Cup dito sa Kamsur is yung ma-inspire din yung mga bata someday na makalaro din sila dito sa Ako Bicol Cup sa ganitong setup. Yes. Coach Peter. Oo, kasi sasabihin nila, napanood namin si Kuya ganito, si Kuya ganyan. Gagayahin ko yung mga moves. But Yes. during these sequences, Coach, fast break na naman ang fast break itong Kamaligan. Hindi na naman na-convert itong Magaraw. And si Ignacio kanina, yung pa yung nauna nakababa, yung pa yung nakabuslo. Foul. So may foul tayo ngayon kay Mr. Estopase. Yes, mabilis ang laro ngayon, Coach Pete. Both ends talaga pinapakita nila. Lalo na yung Magaraw kasi they need to double time talaga. Oo,
Yes, Coach. Kaya lang, kailangan nilang maging mas matalino sa decision making on how they will convert their shots. Oo. Kasi hindi lahat ng buwelo, di ba? Oo. What we mean by that is, ano ba siya? Efficient ba siya na, na pwesto para tumira ka? Or Is that your sweet spot? Oo. Sweet spot, di ba? is that the best possible option? So, ngayon, ang kailangan ng Magaraw is to maintain yung mindset nila. Huwag sila magmadali. Kasi there is still something that they can take away from this game na dapat nilang ma-take advantage yun. Hindi nila isipin na porket ganyang kalaki yung lamang, wala na, hindi na sila maglalaro ng maayos. They have to keep on building their team even right now na nalalamangan sila. Yeah, sabi mo nga kanina, Coach Pete, this is their first game. So marami pa silang laro. So kailangan nilang mag-perform pa din hanggang matapos para madali din nila sa next game nila. Yun yung dapat. And at the same time, since we still have 7 minutes, ikat nila yung lead. At least magkaroon sila ng goal doon. Yes. So right now, si Alex Adolfo naka-convert ng fast break and also kanina naka-convert din ng 3-point shots. Itong si Rombaon. So nakita natin, pwede naman pala yung outside shooting nila. So keep on working, keep on moving that ball. Relucio no good and another outlet pass to Adolfo. Wala. Sayang yung opportunity. Relucio nagbababa ng bola. Ang ganda ng step na yon. 2 points for him. Yes, yung sa Magaraw, yun yung mga sinasabi natin kanina na mga easy 2 points. Ang dami nilang ganong miss kanina. Sana sa next game, mas ma-improve na nila. Yan, Taugan with the layup. That's a good shot by Taugan and that was a good pass. Yes, nagkalituan sa depensa yung Team Kamaligan kung sino kukuha doon kay Taugan. Nalito sila kung maman ba sila o naka-zone sila. That's why nakabeli yung Taugan doon for layups. And I think they can use that kind of made basket para maging spark sa sa comeback nila. Yes. If not sa game, it's comeback nila pagdating nila sa sa emotions nila, sa mindset nila to really see na kaya nila na they can be a better team. Hindi lang dahil dito sa score na to, hindi na sila magaling. They can be a better team, they can come back and they can improve. So they have to work right now. Hindi dapat sila mag-give up just because malaki na yung lamang, di ba? Yes, partner. Kumbaga, sana maging eye-opener to sa Team Magaraw na mas magpursige sila and mas ma-motivate sila for their next game. Yes, so Canosa tumira ng 3, wala. Relucio with that putback, wala pa rin. And eto na naman yung mga missed opportunities na nakukuha ng Magaraw na layup na nila, Ayan, di lang give and nila. go. Yes. Give and go. Papansin ko dito, Coach Pete, sa Team Kamaligan, they keep on pushing the ball. Even lamang na sila, talagang pinupush pa rin yung bola. Yes, partner. Kasi that's what winners do. They keep on pushing, they keep on giving Digging. effort. Yes. And dito naman sa part ng Magaraw is na-frustrate sila tuloy ngayon. Kasi from their shots, na rush shots, na marirebound ng Team Kamaligan, and easy 2 points na yun pagbaba. Yes, so yun, may 3 points na naman na binitawan itong si Adolfo. So, meron ng kumpiyansa na nakukuha itong si Adolfo na pwede niyang dalhin sa susunod na laro. Same ball, Kamaligan ball. Ang ganda ng seal na ginawa ni Ignacio. Talagang hirap na hirap makahabol yung defender dun sa seal na yon. Kita natin ngayon dito, Coach Pete, yung lineup ngayon ng Team Magaraw is wala silang legit center. Si Estopasi ngayon ang ginagawa nilang legit center para bumilis lang yung laro nila. Yes, so isa to sa mga schemes na pwedeng gawin ng mga coaches na kung bumabagal kayo, pwede kayong mag-smaller lineup. So nakikita natin ngayon,
Ang ganda ng mga ball movement and drives, kaso hindi lang talaga sila nakaka-convert. Yes. Ito na nga yung coach ko sinasabi natin. Sobrang hirap pumunto sa kabila and easy 2 points naman pagdating sa Yes. end ng Kamaligan. Wala kasi silang linalagay na stationary defender para ma-stop yung fast break ng Kamaligan. So, kagaya nito, maganda yung naging transition din nila. Kaso binitawan lang ni Relucio yung 3 points na wala man lang. Diba? Wala man lang nag-close out. And yung offensive rebound. Binigay. Yun yung, kung baga sa atin, mortal sin yun as a coach, di ba? Ibig sabihin, you're not playing defense and at the same time, di mo alam ginagawa mo sa loob. Yes. You have to really give your all every time na nandyan ka. Hindi ka pwedeng manood na lang. Kasi kung makita ka ng coach mo na nanonood ka sa depensa, ipupusta ko, coach. Manonood ka talaga. Oo, sa labas. Sa labas. Manonood ka, nakaupo ka, pwede kang mambigyan ng popcorn yan. Yes. So, yun. Kenneth Estopase shooting that bonus shot. Yes, tagal natin hindi nakita yung hindi nakita si Estopase sa free throw lane na yon. Yes, so eto na si Barde. Naagawan ni Peñas. Tumingin pa. 2 points para kay Peñas. Okay, Barde shoots. Nothing but air. Rebound si Peñas na naman. Peñas naghahanap ng papasahan, natapik nga lang ni Alipante. So, Kenneth Estopase will be inbounding the ball. Huwag sanang mawalan ng pag-asa na mag-execute at mag-execute pa rin. It's not about the scores right now, it's about the executions na kailangan nilang gawin. Rombaon, 3 points again for Rombaon. So, malaki na yung lamang pero they have to keep on playing. They have to keep on working hard up until the last buzzer. So itong Kamaligan ngayon parang nag-uubos na lang din ng oras. Moving the ball, Canosa, no good. Offensive rebound by Aquino, no Ito good. yung mahirap, Coach Pete. Kapag nag-small lineup ka naman, pagdating naman sa set plays, Oo, bugbog ka ngayon sa ilalim. And fast break opportunity, 2 points for Peñas. Ang gandang takbo ni Peñas. Okay. So Barde to Canosa. Canosa shoots. Wala pa rin. itong Rodsen talaga ang laro niya sa labas. Naabutan mo pa ba to, Coach Pete, nung panahon nung nasa Montessori pa to? I think I was coaching against them sa nasa Ateneo pa ako during that time, and ang laro niya talaga, it's pumupukol talaga siya sa labas, and yung mga mga outlet passes niya, pag tinignan mo parang akala mo binabato lang pero yung direction tsaka yung timing nandun. So he's one of the players doon na talagang mapapakamot ka na lang na parang grabe, pinatay kami nito, hindi mo napapansin. Totoo yan. Diba? So, we still have 2 minutes and 22 seconds remaining. 107 and 65. Lamang pa rin ang Team Kamaligan. It's Magarao Basketball. Yun nga, Coach Pete, same lineup pa rin yung Team Magarao. Small lineup pa rin sila. Gusto talaga nilang pabilisin ang laro against Kamaligan. Yes, and ang advantage dito na si Estopase, yung pumupunta dun sa flash na position, meron siyang shooting. But dito si Importante with that 3-point shot. So nabuhay ang shooting ng Magarao, and hopefully dumire-diretso para makadagdag sila ng confidence onto their next game. Ito na yun, binubuhusan ng Team Magarao yung all-out effort na yun yung hinahanap natin kanina, Coach Pete, sa kanila. Yes, too late na pero at least napakita nila. So dapat sa next game nila, umpisa pa lang, kagat agad. Yes, kumbaga palo kagad.
Wala nang kung Paligoy-ligoy pa. ligoy-ligoy pa, kung ano-ano pa. Si Aquino, bababa ng bola. Kung nag-small lineup yung Magaraw, malaki naman tong lineup ng ng Kamaligan. Yun nga yung mahirap dito sa Team Kamaligan. Even big lineup sila, mga mobile naman yung mga Yes. big man talaga Diba? nila. Actually, hindi nga ito mga big man, pero malalaki sila i-compare mo sa tindig ng And right now, we are going back to our courtside reporter, si Cassandra. Cassandra, take it away. Thank you, Coach Peter and Coach John. Kanina nga during the timeout nabanggit ni Estopace na kulang ang naging preparasyon ng team para sa liga na to. Ngunit kailangan lang nilang magtiwala sa kakayahan ng bawat miyembro at iwasan ang sisihan dahil hindi ito makakatulong sa pagpapaganda ng kanilang laro. Ayon nga kay Coach Mike, this match will serve as a learning opportunity for the team. This is where they will get the motivation and strength from para sa mga susunod pa nilang laban. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Thank you very much, Cassandra. So, you learn, di ba? So, ganun yung nangyari. Pagdating sa basketball game, it's either you win or you learn. Right Yes, now, totoo yan, Coach Peter. nandun sila sa you learn, di ba, Coach? You learn and yun nga, sa next game nila, sana magkaroon na sila ng magandang preparation ngayon kung sino man yung magiging next game nila. Yes, kasi ito yung maganda sa gantong klaseng scheduling natin na nabibigyan ng opportunity yung mga teams to adjust, to develop. Hindi yung may laro ka ngayon, bukas may laro, and then may laro ka sa susunod na araw. Yes. Parang nasusunog lang yung mga players. But with the proper organization na ginagawa natin sa scheduling, mabibigyan talaga ng opportunity na gumaling pa itong mga players and even yung mga coaches. Yes, totoo yun, Coach Peter. At the same time, makaka-recover din yung mga players natin. Gaya ni Aquino, di ba? From injury last game, hindi siya makakalaro ngayon. Kung kinabukasan or after a day, may laro ulit sila. Oo. So, sayang yung opportunity na makapagpakita ng skill si Aquino. So, we got 15 seconds left in this ball game. Tinatapos na lang ng Kamaligan and nagpe-pressure pa itong Kamaligan. So, killer mentality. Killer instinct tong Kamaligan na to. Oo, dapat nasa Team Magaraw yan yung ganyang mentality. Wala dapat sa... Oo. So, dapat din na nasa mindset din dapat ng Team Magaraw yan na kailangan pagdating sa laro, tapusin ang kalaban. Ayun na nga, Coach Pete. End of the ball game for our first game dito sa Cavite. Yes, so end of the ball game, it was the trapping defense of Kamaligan that made a big impact sa larong ito. Doon sila, hindi lang lumamang, doon sila talagang nag-blow out na ng laban. Yes, Coach Pete. Hindi naman natin masasabing hindi naka-adjust yung Team Magaraw. Kasi nga, andun yung considerations natin na first game nila. Sabi nga dun sa interview, dun sa kay Coach Mike ng Magaraw is wala silang long preparation para dito sa liga na to. But I think, sabi mo nga, this will serve as a motivation and eye-opener sa Team Magaraw para sa next game nila. Oo, Coach. So, nakita natin, yung mga bigs actually yung nagdala ng laro. Pero, it was really dun sa guards na nagde-defend na nakaka-force sila ng turnover. And yung mga bigs yung nabibigyan ng magandang openings and blocks. So, alam natin, si Kobe, diba? Si Kobe and si Ignacio, ang ganda ng linaro. Naging stable ang scoring nila. Nagpapalitan lang sila per quarter, and also yung the whole cast of Team Kamaligan, 'di ba? Na bigyan nila ng balance attack itong
Magaraw. Nung medyo nagbo-blowout na yung puntos, doon na naka-perform yung mga second stringer and third stringer ng Kamaligan. Nakapasok na din sila. And at the same time, nagbigyan na sila ng opportunity. And ito yung magandang nangyari sa kanila kasi magiging mas dead din sila as a team. Kasi hindi na lang 6 players to 7 players, but now 15 players that can contribute inside the court. Yes. So, yun. Though hindi natin masyado naramdaman yung laro ni Santa Maria, pero kung titingnan mo sa stats, steady and solid yung performance pa rin ni Santa Maria. Maybe if it comes down to a close ball game, doon natin makikita yung pandiinan ni Santa Maria. And nung nagbigay ng ganong klaseng opportunity si Santa Maria sa mga teammates niya, tinake advantage naman nila, like nila Pableo, na sila na ang sila na ang nagbuhat, sila na ang Take over muna. Ayun. So we are looking at the highlights sa laro. Mga pull-up jumpers, transitions na pinakita during the game. And parang kilala ko ng ang MVP natin. Ang ganda ng ilinaro nito. So with our MVP of the game, we have Carmela. Carmela, take it away. Our kasurug player of the game, walang iba kundi si Kobe Bryant Pableo, garnering 19 points, 10 rebounds, 1 assist, 2 block, and 1 steal. So, Kobe Bryant, first of all, congratulations. Kamusta naman at may panalo nyo na ang laro nyo ngayon? Una sa lahat, nagpapasalamat ako. Dahil ngayon nagkaroon kami ng kumpiyansa, nagtulungan kami kahit papaano. Nakapag-ensayo rin kami kahapon, which is kailangan din naman talaga sa team na mag-ensayo para hindi na magkapaan. Kasi sa unang game namin, nagkapaan kami. Sobrang bad game kami lahat. Kaya yun, bumawi kami ngayon. Yun lang. So, ano ba yung naging motivation mo at ganun yung naipamalas mo ang galing sa court? Hindi. Inisip ko lang yung asawa at anak ko eh. Siyempre, focus ako sa goal ko ngayon. Kailangan mo na yung maman. Alright, thank you Kobe and once again, congratulations. Muling magbabalik ang Ako Bicol Cup Camarines Sur sa Game 2. Carmela, yan payaman moves. Yes, kung pwede tawagin na payaman team. Yes, Team Payaman of Naga. So that was a very good game for Kamaligan and a learning experience for Team Magarao. So thank you very much to all our viewers and lahat na nanood dito live and live sa Facebook. We will be back for our next game. So stay tuned. This has been Coach Pete. And this is Coach JP. Okay, see you again on our second game. Bye everyone. Minsan